Magandang umaga! Welcome sa channel ko. I'm gonna do some mukbang food today. I have my rice, my fish, my grilled fish, right there. Masarap yan. Kain tayo. Nagugutom na ako. Iniluto ko yan kanina. Inantay ko mag cool down kasi masyado pa siyang mainit, hindi ko makakain. So ngayon pwede ko nang kainin. Mayroong pitsay. Ayan masarap yan. Pampalakas ng katawan. Pampaganda. Pampantalino. Ganon. Kain tayo. Masarap yan. Paborito kong kainin bawat araw. Pompano. Masarap yung pompano. Lahat ng isda dito sa Amerika, ang paborito ko ay pompano. Kasi malinamnam siya. Kahit anong klaseng luto, pwede mong lutuin. Sa paksiw, pag grilled, at saka yung tinulang isda. Yan, paborito ko yan, tinulang isda. Lagi ako nagluluto ng tinulang isda. Nilalagyan ko ng maraming gulay para masarap. At saka gumagamit ako ng konting asin o minsan yung binibiling ko sa Asian store na parang sachet. Na pampalasa ko. Meron akong dessert dito mamaya. Yan. Prutas, grapes at saka cherries. Pampaano sa akin. Magaling yan para sa kakatulong para sa mga arthritis mo. Talagang masarap itong pompano. Yung grilled ko na niloto, nilagyan ko ng tingnan nyo. Nilagyan ko ng bay leaf, tapos konting pepper, lagyan ko ng ng turmeric, lagyan ko rin ng garlic at saka ano ba yung isa pa, ginger, yon nilagay ko. Kain tayo. Mayroon akong isa pang dessert. Binili ko sa store. Yan. Ang tawag niya is cheese and berries danish. Masarap yan. Itong lagi kong kinakain everyday. Almost every day. Namimiss ko na sa amin. Namimiss ko na dun sa amin sa Samar. Maraming masasarap na pagkain na paborito ko. Mga taga-Samar na kaibigan ko, kumusta ka mo dida? Pangaon kita. Din akong sura, tinula, na pompano. Ganin. Bake na pompano liwat.
Waray ako kasaro, pagkaon. Pero may man ako ito nag-uusahan din eh. Oh, salitang waray yon na sinasalita ko. Matagal na akong hindi. Bihira lang ako magsalita ng waray. Kailangan ko i-practice yun. Baka makalimutan ko. Nakakamiss talaga mga pagkain sa Pilipinas. Isa sa pinakaboborito ko, yung kinilaw. Kinilaw na isda. Oh, ang sarap. Yung kapatid ko na lalaki, masarap gumawa niya ng kinilaw. Kinilaw na isda. Yung alimasag. Yung shrimp o pasayan, tawag sa amin sa Waray. Sa Tagalog, hipon yun. Abutin ko lang yung tissue ko. Is it safe to walk back there and get it? I need to get it first. Pasensya na, ang asawa ko yung kano. Tapos, nag-shower siya. Tinatanong ako. Masarap, kain tayo. Maraming masasarap na pagkain doon sa amin sa summer. Sa Katbalogan. Namimiss ko rin yung tamalos. Oh, ang sarap-sarap noon, tamalos. Binalot sa dahon ng saging. Nilalagyan, mayroong ano doon, mayroong kasamang baboy, may kasamang giniling na na peanuts, at saka kung ano-ano pa. Binibili lang namin yan doon sa mga kaibigan namin. Masarap yun, tamalos. Isa sa mga paboritong pagkain ng Katbalogan. Namimiss ko rin yung mga yung mga dessert doon. Isa sa paborito ko yung latik, o yung sa Tagalog, suman sa hati ba yun? Suman sa latik, parang ganun. Yun, masarap yun. Maraming masasarap na kakanin doon sa Katbalogan. Namimiss ko rin yung mga yung cookies galing sa Charitos. Oh, in-advertise ko na. Sa Curioso, yun, paborito ko yun. Curioso, sa Charitos. At saka yung kanin namin na kalinayan. Alam niyo ba yung kalinayan? Parang sa region 8 lang yun tumutubo. Yung parang mapula-pula siya, pero ang sarap. Pag niluto mo, mabango, ang sarap-sarap. Mapapakain ka ng marami kahit wala kang ulam. Masarap talaga. Isang araw, balikan ko yon. Kakain ako doon. Namimiss ko rin yung pagkain sa mga tabi-tabi. Yung mga street food, ay, paborito ko yan. Lalo na yung face bowl. Sarap ng mga pagkain yon. Kaya lang, kailangan mo mag-ingat kasi ang iba marumi. Marumi ang ibang naglalako noon. At saka may isa pang paborito kong snacks. Naalala ko noon ang kaibigan ko, galing kami sa trabaho. Laging kami nadaan doon sa kung saan sa may halo-halo store, halo-halo na lugar. Ang katapat noon ay yung nagluluto ng barbecue na may kasamang hotcake. Nako, ang sarap-sarap noon. Every afternoon, pumupunta kami doon ng kaibigan ko. Sabi nila, punta tayo doon, snack tayo.
Isang hotcake at isang barbecue. Pagkasarap-sarap ng barbecue nila. Ewan ko lang, basta masarap na masarap talagang barbecue nila. Mapaparami talaga ang kain mo. Tapos, ang inumin mo, barbecue, kakain mo barbecue, may hotcake, at saka ipaparis mo yung coke. Ay, nako, pagkasarap-sarap talaga. Ang tagal na akong hindi nakakain nun, Sana maulit muli. One day, maulit din yan. Sa awa ni Lord. Oh, yun ang pinakapugi kong asawa dumaan. Sarap talaga nitong pumpano. Papakain ako ng marami. Sa mga bago kong subscribers, salamat sa pag-subscribe. Huwag niyong kalimutang ipindutin yung bell para ma-notify kayo ng bago kong video every week. Nagugutom talaga ako. Kagabi pa ako nagugutom. Kumain ako ng yung in-order namin pizza sa Pizza Hut kagabi. Hindi talaga masatisfy yung tiyan ko. Kahit ano pa hindi talaga. Iba talaga ang pagkain ng Pilipino. American food yun. Hindi hiyang ang tiyan ko sa American food. Kailangan ko kumain ng kanin. Ito, kinakain ko. Garlic, masarap yan. Para sa mga anti-inflammatory. Malaking benefits ang garlic. Superfood yan. Ang sarap Grill lang. Kasama doon sa isda. Marami akong niluto ngayon. Good for 3 days. Kasi ayoko magluto ng luto lagi. So, good for 3 days yung niluluto ko lagi. Dessert naman ang kakainin ko tapos na ako kumain. Ito, paborito ko. Cherry. Masarap. Maraming cherries dito sa Amerika. Mura lang yung pounds. Magkano ba yung... Ay, hindi. Depende kung ano sa store na pupuntahan mo. Parang $6.99 a pound yata yon ng cherries. Behira lang itong lumabas. During summertime, maraming cherries. Maganda, masarap din itong gawing cherry pie. Hindi ako nagluluto niyan. Dati tinry ko gumawa ng pie. Yung nakatira pa kami sa isang town, yung garden namin, mayroong tumutubo na mga berries. Yun, gumawa ako ng pie doon. It takes a lot of work to do. Ito, green grapes. Masarap din yan. Pero sa lahat ng grapes na paborito ko ay yung red. Hindi ko masyadong gusto itong green. Ewan ko kung bakit. Siguro sanay ako lagi doon sa Pilipinas ng red na grapes na binibili namin dati. Dito sa Amerika maraming iba't ibang kulay ng grapes. Parang maasim yun Parang maasim.
Mainit dito ngayon. 108 ang temperature Fahrenheit. Summer kasi nakatira kami sa disyerto. Disyerto ng Amerika sa Nevada. Mainit lagi. Every day, more than 100 ang temperature niya. Pwede ka magluto ng itlog sa labas. Kumikindat ako pag maasim. Okay, mga kababayan. Salamat sa panonood ng aking video today, yung mukbang. Sana nagustuhan ninyo at huwag ninyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko at huwag ninyong kalimutang pindutin yung bell para ma-update kayo lagi ng bago kong video na nilalabas ko every week. I wish you all a good day, na sana lagi kayong safe. Mag-ingat lagi. Alam nyo naman mayroon tayong COVID ngayon. So mag-ingat kayo lagi. God bless you and see you in my next video. Bye!